Hi guys! Welcome back again sa aking channel. Ako nga po pala si Jason Oteda guys, no? So, ngayong vlog, may tuturo ako sa inyo isang tutorial kung paano i-download yung Facebook videos na gusto mo papunta sa inyong iPhone gallery. So, kung interesado ka guys, panoorin nyo lang yung video hanggang sa uli kasi tuturo ko naman ito step by step. So, step number 1 guys, kailangan nyo lang ng yung cellphone. Punta kayo ng browser. Tapos, search nyo friendly. Ayan. .io. So, lalabas dyan guys. Download nyo na lang sa App Store guys. Since na-download ko na yung apps, ay open ko na lang guys. So, ayan siya guys, no? Nakikita nyo. Kailangan po talaga siya for Facebook eh. Yan. Ito siya guys, oh yun. Friendly apps. Yan yung name niya. So, add account. Teka lang, may-rate pa. Pasok niyo yung Facebook account niyo dyan guys. Tapos, continue lang. Next. Kailangan nyo mag-sign in guys. Kailangan nyo mag-log in. So, ayun na nga guys, no? Tapos yung ilagay yung account nyo. Click login para maano kayo sa Facebook. So, yun. Pumasok na. Once na nandun na kayo sa Facebook, guys. Teka lang. Hanap kayo dyan ng ano. Gusto nyo. Once na nandun na kayo sa Facebook, guys. So, ayan. Nakikita nyo yung newsfeed. Hanap kayo dyan ng gusto nyo video. Any video na gusto nyo panoorin. Ayan. Sa newsfeed. So, ayan guys, nakikita nyo. Teka lang. Hanap muna ako ng video dito guys. So, ayan na nga. Search ko muna yung video. So, ayan. Tingnan natin kung may lalabas. Teka lang, saan kaya dito? So, ulit. Mukhang di ko gusto yung video eh. Wow! Just search videos. So, ayan. Teka lang. Eto na lang. Sige. Once na na-play mo yung videos, ayan. Once na na-play mo yung video, makikita mo dyan, sa gilid mismo, may arrow na parang clouds. Click mo yon. Tapos download to camera roll. Kita nyo. Mag-uumpisa na po siyang mag-download guys. So wait nyo na lang hanggang matapos yung download niya. So ayan na. Panoorin muna natin yung video guys. Once na natapos na yung download, hintayin nyo na lang matapos yung download guys, no? So, ayun. Once na natapos na yung download, pwede nyo na siyang i-check sa gallery nyo. Teka lang. Hintayin muna natin na matapos.
So, ayun na nga guys, no? Okay na. Home na tayo. Tapos punta tayo sa photos. Ayun, sa camera roll, nandiyan na siya guys. Yan. Play natin. Ayun. So, ganun lang kadali guys, di ba? Nasundan nyo ba guys? So, ganun lang kadali guys. Sobrang dali, di ba? Panoorin natin guys. Hilig ko kasing magbike guys, kaya pasensya. So, yan na yung napili kong videos. So, yan. Done. Madali lang, di ba? Amazing! So, hi guys! I hope na yung video na ginawa ko is nakatulong ng marami sa inyo guys. So, kung nagustuhan nyo yung video tutorial about sa how to download Facebook videos to your iPhone gallery. So, huwag kalimutang mag-subscribe, share, at comment na lang sa baba kung may mga suggestion kayo guys para makatulong naman sa iba. Salamat!